welcome back to my YouTube channel. So, for today's video ay tuturuan ko kayo gumawa ng thumbnail or YouTube thumbnail para sa inyong mga video. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito po, pwede nyo po itong sundan. So, ipapakita ko muna sa inyo guys yung mga nagawa kong thumbnail sa PICSART. Sa PICSART tayo guys, gagawa ng thumbnail. So, yan po yung mga nagawa ko ng thumbnail. Ayan. Pwede nyo po siyang panoorin or sundan kung gusto nyo po siyang magawa ng perfect. So, ayan guys. Magsimulan na po tayo. First po ay punta po tayo ngayon sa ating editor. Ayan, PICSART po. And then, tayo lang po natin. Punta tayo, add yung plus sign. And then, nung una ko kasi pong ginawa yung how to make cover photo on YouTube. Ang ginamit ko po dito sa collage is yung grids. So, hindi po yung grids yung gagamitin ko ngayon. Ang gagamitin ko ngayon is yung pang-apat po. Yan. So, etong PICSART na to is buburahin ko lang po yan. Then, maglalagay pa ako ng background. And then, ratio. Piliin po natin yung YouTube. And then, i-save na po natin. After po ng saving is pwede kung gusto nyo po maglagay ng picture, pwede naman po kayo maglagay ng picture. Add photo. Mag-add photo po. Ito po ang ilalagay ko. Ika-cut out ko lang po yan. Para makuha ko lang po yung picture. So, nakuha ko na po yung picture. Lalakihan ko lang siya and then lalagay ko lang po siya dyan. And then, ayan na. And then, mag-a-add pa po ako ulit ng photos. Gusto ko pong i-add na photos is ito. Ganun pa rin po, ika-cut out ko po ulit siya. Ayan, dahil na-cut out ko na po siya, ilalakihan ko lang din po siya ulit. Ilalagay ko po siya dito sa gilid. And then, how to make text po ulit. How to make thumbnail. On PICSART. So, ang gagawin ko lang dito guys is lalagyan ko lang ng design. Color. Ayan.
Then, lalakihan ko lang siya. Ganun din po dun sa isa. Stroke. Then, ayan. Tapos, gusto ko po kasi i-add yung logo ng PICSART. Ikakarap ko lang yan. Para makuha ko yung photos niya. Ayan. Bali yan guys. Nagawa ko na yung aking thumbnail. So, ang gagawin ko dyan next is isi-save ko na siya. Ayan, skip. Dahil hindi ko siya ma-save. So, yun guys, dahil hindi po nag-save yung ating ginawang thumbnail, ay diniscard ko po yung ginawa ko pong thumbnail, and then ang gagawin ko na lang po is i-add photo ko na lang po siya. Tapos ika-crop. Ayan, after ko siya ma-crop, so isi-save ko siya dyan, and then ilalagay ko siya dito. So, yan. Try natin guys kung maisisave natin siya. Ayan. So, save. Tingnan natin guys kung save pa. Ayun guys, na-save siya. O, diba? Perfect. And then, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano siya ilalagay. Sample lang guys, ha. Punta tayo ngayon sa YouTube. Chrome. YouTube Studio. So, sa thumbnails, punta tayo sa videos. And then, halimbawa po is papalitan ko na lang to ng ito, ng thumbnail. So, lalagay ako dito. And, click ko yung ginawa ko. Thumbnails and save. And, after po nyo na-save, then, change the save. Let's go na po sa ating YouTube application. And then, titingnan po natin doon yung
titingnan ko natin dito yung kung na-save po ba yung ating ginawang thumbnail. Ayan. Kung nakikita nyo guys, ito. Nailagay ko po yung ito. Thumbnail. So, yun na guys. And, ayun guys. See you next video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And, don't forget to go like, comment, and share. So, hanggang doon na lang guys. And thank you so much. Bye-bye.